Magandang araw! Mula sa kaibuturan ng aking puso, malugod ko kayong binabati, mga Lewisian. Ngayong aunang araw ng linggo ay mapapag-aralan natin ng tungkol sa kahulugan at katangian ng wika. Ngunit bago yan, tayo muna yumuko at manalangin upang bigyang pagpupuri ang ating Panginoong Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong aming Ama, kami ay nagpapasalamat sa oportunidad na ito upang kami pagsamasamahin bilang isang pamilyang tunisyan. Dakilang Ama, kami rin ay nagpapasalamat sa mga biyaya at abilidad na pinagkaloob mo sa amin. Ipinagdarasal po namin na gamitin ang mga ito sa kabutihan para sa iyong kaluwalhatian. Mahal naming Ama, hinihingi po namin ang iyong presensya ngayong araw na ito sa pamamagitan ng inyong banal na espiritu upang ilayo kami sa kapahamakan na dulot ng kasamaan. Naway magawa namin ang lahat ng naiatas sa amin na naaayon sa iyong kagustuhan o sa iyong kalooban. Tulungan niyo rin kaming tanggapin ang anumang resulta o kalalabasan ng aming aktibidad ngayong araw na ito. Ang lahat ng ito ay pinapaabot namin sa ina Maria, na aming ina, at iiring ina, at igit sa lahat, sa ngalan ni Jesus na aming Ama. Amen. Una nating talakayin kung ano nga ba ang wika. Ano nga ba ang wika? Marahil yan rin ang mga katanungang bumabagabag sa iyong mga isipan. Ngunit ngayong araw ay mabibigyan natin ng linaw o mabibigyan natin ng kasagutan ng katanungan iya. Sinasabing ang wika ay isang pangangailangan. Bakit sinasabi natin ang wika ay isang pangangailangan? Sapagkat dahil sa wika kasi ay nagkakaunawaan at nagkakalapit-lapit ang mga tao sa daigdig. Ito rin ang naging kasangkapan upang maipadama ng tao sa kanyang kapwa ang ano bang kanyang naiisip na at nakikita tungkol sa kanyang paligid. Nang dahil sa wika ay naitala at nailarawan ng mga unang tao ang kanilang mga karanasan at ang mga nangyayari sa kanilang paligid noong unang panahon. Wika rin ang naging dahilan ng ating pagkakabuklod-buklod sa kabila ng ating pagkabahabahagi. Marami mang bagay ang magkakaiba ng mga tao sa iba't ibang lugar ay kaya tayo nitong pag-isahin. Maraming naayos na sigalot dahil sa maayos na pag-uusap. Mas naging maunlad ang isang bansa dahil malaya ang bawat isa na magpahayag ng kanya-kanyang saloobin at higit sa lahat ay kaya nitong itanggol ang ating karapatan sapagkat lahat ay may karapatan na magsalita at magpahayag gamit ang wika. Sa pamamagitan ng wika ay nasasalamin ng tao ang uri ng pamumuhay ang ninunong pinagmulan ng mga mamamayan ng isang bansa. Ang wika rin ang nagsisilbing magpagkakakinanlan ng isang tao o kung anong kultura mayroon siya. Maraming mga dalubhasa ang nagbigay ng kanilang pagpapakahulugan patungkol sa wika. Ngunit bigyan lamang natin ng diin ang dalawang dalub na nagbigay ng kanilang pagpapakahulugan patungkol sa wika. Una ay si Constantino. Isang dalubwika na nagsabing ang wika raw ay maituturing na behikulo ng pagpapahayag ng damdamin at isang instrumento rin sa pagtatago at pagsisiwalat ng katotohana. Ibig sabihin lamang ni Constantino na ang wika ang nagsisilbing instrumento upang malaya nating maipahayag ang nasa isip at puso natin. Gaya na lamang halimbawa ng ginawa ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Sa kanyang mga nobela na ginamit niya ang wika upang ipahayag niya ang kanyang naiisip na darama at pagsisiwalat ng katotohanan sa mga ginagawa ng mga Kastila noon sa mga Pilipino. Samantala, Nagpahayag din ng mas konkretong pagpapakahulugan si Henry Gleason tungkol sa wika. Ang wika niya, ang wika raw ay isang masistemang balangkas na sinasalitang tunog na pinili at isinasaayos sa paraang arbitraryo upang magamit ng mga taong kabilang sa isang kultura. Isa ang pagpapakahulugan na ito ang tumatak dahil halos taglay na nito ang mga katangian ng wika na kung saan ang lahat ng nabanggit ni Henry Gleason tungkol sa kanyang pagpapakaulagan sa wika ay matatalakay natin sa mga katangian ng wika. Talakayan natin ang katangian ng wika na kung saan ang una rito ay Ang unang katangian ng wika ay masistemang balangkas. Bakit sinasabi natin na ang wika ay masistemang balangkas? Sapagkat lahat ng wika ay sistematiko at may tiyak na format o balangkas. Walang wika ang hindi nakaayon sa balangkas nito. Sa ganitong paraan kasi, mas madaling intindihin ang wika sapagkat ito ay mayroong sinusunod na ayos at pagkasunod-sunod. Na kung saan, lahat ng wika ay nakabatay sa tunog. Punema ang tawag sa mga pinakamaliit na unit ng tunog, samantalang ponolohiya naman ang tawag sa makagham na pag-aaral ng mga ito. Kapag ang mga punemang ito ay pinagsama-sama o pinagsanib-sanib, maaring makabuo ng pinakamaliit na unit ng salita na tinatawag na morpema. Samantalang morpolehiyan naman ang tawag sa makaagham na pag-aaral sa mga pinakamaliit na unit ng salita. Sintaksis naman ang tawag sa makaagham ng pag-aaral ng mga pangungusap at kapag nagkaroon na ng makahulugang palitan na mga pangungusap ang dalawa o gitpang tao ay nagkakaroon ng ng tinatawag na diskurso. Sa madaling salita, ito ay masistemang balangkas dahil ito ay organisado at may sinusunod na proseso mula sa tunog na tinatawag nating ponema, salita na tinatawag nating morpolehiya, pangungusap na tinatawag nating sintaksis, at talata na tinatawag nating diskurso. Pangalawang katangian ng wika ito ay ang wika ay sinasalitang tunog. Nakabubuo tayo ng mga salita dahil sa mga tunog. Halimbawa na lamang noong tayo ay nag-aaral pa lamang para matutong magsalita. Unang itinuro sa atin ng ating mga magulang na nagsilbing unang guro natin ay ang mga tunog. Bakit mga tunog lamang ang mga itinuro sa atin ng ating mga magulang? sapagkat ito ay may malaking parte sa pagkakabuo ng isang salita. At ang mga tunog na ito ay sinasalita na galing sa magkasunod-sunod o magkakabit-kabit na tunog na humuhugis sa paraan ng mga iba't ibang kasangkapan sa pagsasalita na tinatawag na mga bahagi ng pagsasalita o its speech organs. Ngunit lagi nating tatandahan na hindi lahat ng tunog na ating naririnig o itinuturo ay wika sapagkat hindi lahat ng tunog ay may kahulugan. Ang ikatlong katangian ng wika ay pinitili at isinasaayos. Maging ang wika man natin ay may tamang kaayusan at gamit. Nararapat lamang natiyaki ng mga salitang iyong gagamitin ay naaayon sa sitwasyon o lugar at maayos ang pagkakasabi at pagkakagamit nito upang sa gayon ay magbunga nito ng iba yung pagkakaintindihan at pagkakaunawaan. Ibig sabihin, kinakailangan na sa lahat ng pagkakataon ay pinipili natin ang wikang ating gagamitin. Bakit kailangan nating piliin ang wikang ating gagamitin? Ito ay para maunawaan tayo ng ating kausap. Sapagkat hindi maaring pagpilitan nating gamitin ang wikang hindi naunawaan at hindi lang gamitin ng ating kausap. Hindi rin natin maaaring ipagpilitan ang wikang hindi natin batid o hindi batid ng iba. Ibig sabihin ng katangiyang ito ay kailangan nating isaayos o piliin ang ating wikang gagamitin sa ating kinakausap. Gaya na lamang halimbawa kung meron tayong kausap ng ibang lahi, ipagpalagay na lamang natin ng ating kausap ay galing Russia kinakailangan piliin mo yung salitang na gagamitin mo o yung gagamitin mong wika ay naiintindihan ng iyong kausap. Hindi maaaring ipagpilitan mo yung wika na ikaw lang nakakaalam sapagkat hindi magkakaroon ng iba yung pagkakaintindihan sa pagitan ninyong dalawa. Gayun din ang kausap mo. Hindi nga pwedeng ipagpilitan yung wikang alam niya na hindi mo naman alam. Anong ibig kong sabihin? Kinakailangan kayong dalawa ay piliin ninyo yung isang wika na kailangan naintindihan yung idalawa upang sa ganun ay magkaroon ng pagkakaintindihan at pagkakaunawaan. Ang ikaapat na katangian ng wika ay arbitraryo. Nararapat na magtugma ang wikang iyong gagamitin sa lugar o lipunan na iyong ginagalawan upang sa gayon ikaw ay maging mulat sa kung ano ang nangyayari sa iyong paligid. Sapagkat kung hindi, maaaring humantong sa hindi pagkakaunawaan. Bakit? Dahil kapag sinasaban natin arbitraryo, ito ang pinagkasunduan ng lahat na ang wikang gagamitin at kung paano bigkasin ang mga salita ay isa lamang. Kung gayon, ang isang taong walang ugnayan sa isang komunidad ay hindi matututong magsasalita o magsalita sa parehong paraan kung paano magsalita ang mga taong naninirahan doon. Ngunit sa makabagong panahon, gamit ang social media, natutunan natin ang paraan ng pananalita ng mga tao sa isang partikular na lugar. Ibig sabihin, kapag sinasabi nating arbitraryo, ito yung pinagkasunduan lamang na wikang gagamitin doon sa partikular na lugar doon. Halimbawa na lamang sa bayan ng, ng Rizal, Cagayan. Ang uh, ang napagkasundoan nilang wika doon, alimbawa ay malawig. Yun lamang ang gagamitin nilang wika doon upang sa ganoon ay magkaintindihan ng bawat tao doon sa mamamayan na yun o doon sa bayan na iyon. yun. ng ang ibig sabihin ng arbitraryo. Yun lamang yung pinagkasundoan nilang wika ang kanilang gagamitin. Ang ikalimang katangian ng wika ay ang wika ay ginagamit. Bilang pagtanaw natin ng utang na loob sa ating pinagmulan, ang wika ay nararapat lamang na ating patuloy na gamitin at huwag ikahiya bilang pagpapahayag ng ating pagmamahal at para maging patunay na nananatili ang ating pagpapahalaga sa wika. Ang wika rin ay ang pangunahing kasangkapan o tulay para sa mas mabisang komunikasyon at katulad ng iba pang kasangkapan, kailangan itong patuloy na ginagamit. Ang isang kasangkapang hindi ginagamit ay nawawalan ng saysay. Gayon din ang wika. Kapag ito ay hindi natin gagamitin sa pakikisalamuha, pakikipagtalastasan o pakipagkomunikasyon, ito ay mawawalan ng saysay. Mawawalan ng halaga hanggang sa tuluyan na itong mamatay. Kaya kailangan natin gamitin ng wika upang sa ganoon ay patuloy itong yumabong at umunlad. At para na rin, meron pa rin ipagmalaki ang mga susunod pang henerasyon. Ang ika na katangian ng wika ay nakabatay sa kultura. Ang wika at kultura ay nararapat lamang na parating magkatugma o magkakabit. Bawat bansa ay may iba't ibang wika sapagkat iba-iba ang ating kulturang kinagisnan. At dahil na rin sa pagkakaiba-iba ng kultura, ang wika ay nagkakaiba rin. Pansinin ang mga salitang ginagamit sa ibang bansa kumpara sa mga salitang ginagamit sa Pilipinas. Dahil ang Pilipinas ay isang agrikultural na bansa, tinatawag natin sa espesipikong pangalan ang bawat bagay, tulad ng palay, bigas, at kanin na kung tawagin sa ibang bansa ay rice lamang. Nangangahulugan lamang na ang wikang ginagamit nila ay limitado dahil hindi ito kakabit o na hindi ito nakabatay sa kanilang kultura. Subalit maging anuman ang ating kultura ay huwag natin itong ikahiya sapagkat ito ang dahilan kung sino at ano tayo ngayon. Ang ikapito at huling katangian ng wika ay nagbabago o dinamiko. Kaalinsabay sa paglipas ng panahon, hindi natin maitatanggi na ang wika rin ay patuloy na nagbabago dahil ang wikang stagnan ay maaaring mamatay. Mayroon tayong mga wikang ginagamit ngayon na hindi naman ginagamit noong unang panahon kaya ito dumadagdag sa ating bokabularyo. Bagamat ang wika ay maaaring madagdagan ng mga bagong bokabalaryo o minsan naman ito ay napapalitan ang katawagan dito. At dyan, nagtatapos ang ating talakayan ngayong uh, linggong ito. Kapag kayo ay magtatanong o nais maliwanagan, maaari kayo makipag-ugnayan sa iyong guro, sundin lamang ang mga format na ito na makikita nyo sa ibaba. At bago tayo patuloy maghiwalay ngayong unang linggo, tayo muna ay manalangin at bigyang puri ulit ng ating Panginoong Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos, Diyos na lumikha ng lahat ng bagay rito sa mundo, kami ay nagpapasalamat sa araw na ito na ibinigay niyo sa amin. Araw na may pagmamahalat, kapayapaan, pag-asa at higit sa lahat, araw na may kapatawaran ng aming mga kasalanan sa aming kapwa at sa iyo na aming Ama. Salamat aming Ama sa binigay ninyong iba't ibang bahagi ng aming katawan na siyang bumuo sa aming pagkatao. Tulad ng aming tainga upang marinig namin ang iyong mabuting balita sa amin, ang aming bibig, upang ipahayag ang mga narinig naming mabubuting balita mula sa iyo tungo sa aming kapwa, ang aming mga mata upang masilayan ng iyong magagandang nilikha rito sa mundo, ang aming mga paa upang tumayo at maglakbay na may pananalampat kaya sa iyo, at ang aming mga kamay upang gawin ang iyong utos sa amin at higit sa lahat ang aming puso upang may isap puso at ibahagi ang tunay na pagmamahalan sa aming kapwa na walang anumang kapalit na hinihingi. Naway ang lahat ng aming napag-aralan ngayong araw sa tulong ng mga binigay ninyong iba't ibang bahagi ng aming katawan ay magamit namin sa araw-araw. Gabayan niyo rin po kami sa aming pag-uwi at sa mga susunod pang kabanata ng aming buhay. Ang lahat ng ito ay pinapabot namin kay Inang Maria at sa dakilang ng anak na Jesus na aming Ama. Amen.